Puno ng pagtataka at tanong ang mga kabisyo o listeners ng Love Radio Manila. Ito'y matapos sunod-sunod na naglabas ng video na pinamagatang hanggang dito muna. Ang mga DJ kung saan tila emosyonal ang mga ito na nagbalik tanaw sa kanilang mga pinagsamahan sa ere. Natinapos ng isang pasalamat sa lahat ng mga masugid na tagapakinig. Sinubukan ko namang kunin ang pahayag ng binansagang Queen of FM Radio at Station Manager ng Love Radio Manila na si Nicole, ngunit tila tikom pa ang bibig nito tungkol sa lagay ng istasyon. Ayoko nang mag-comment dyan. Sorry, hindi na ako mag-comment. Kasama mo ang 90.7 Love Radio. Kaya